It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I want shopping. It's my life. Money. Yeah. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I want shopping. It's my life. Money. Yeah. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I want shopping. It's my life. Money. Yeah. It's my life. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I want shopping. It's my life. Sige na, angat na! Sus! Muna ipasa. Grabe shooter no? Kabisado mo rin. Puro tira lang naman siya eh. No? Sus! Sayang, di hinabol. Yun oh, sundot. Ganda talaga ng play nila. Ganda yung pasan nila. Court nila to eh. Home court eh. Tangki na talaga. Ano yan ko? Tira na. Nice pass. Galing daw. Bugbog na sa palo si bro eh. Kanina pa puro palo eh.
Ano yan? Ano tawag doon? Laruin ko nga mama. Hindi yan kaya lan, hindi yan kaya. Ba't nitaryo yun? Hindi, pag si Teryo. Yun, no? Magaling yung Mr. ko. Tang na, lupit mo ko. Galing yung pasan. Nice. Ganyan lang oh, basic lang. Anyari? Tira! Hawak nila eh. Hello! Kaya, hey! Kuhain mo na! Ang bababa ng pasa pre. Huwag mo madali pumasa. Yun oh. Kaya pababa pala kayo bukas ha? Kaya pababa kayo bukas? Di ba no? Ano sila papa? Sasamahan daw ata? Go! Atla, di Bambi. Oh, bitaw. Hey! Straight! Atla! Oo. Ingatan mo. Kilala kita. Kapalak. Lakas niyang gumano. Kung bumukha yung ganyan niya. Paliksin niya. Paliksin niya. Dali susigaw. Saan? Bumukha yung paliksin niya. Gumano niya. Nagmumukha ko dyan ba? Hawak. Pitbor. Cut.
Ano mo yung ring? Hmm. Kita mo yung ring. Kasi susi. Oo nga. Sir 6. Sir 7. Hindi kami lumabas. May nakalagay na stop. Ano sa'yo? Sir 8. Baka balat ko yan. 1-8. Tapos pan! Magkano ka lamig? 5. Ban! Ban! Nakadikit na kayo. Ito! Ay! Boy! 29. Wala lang. Apat pa. Tercero. Nakadikit na kayo eh. Tercero ah. Tatlo pa yan. Kasama talaga yung dalawa sa angkal. May kasar, no? Tignan mo sila. Angkal, pero... Buti nakapweno-pweno mo nga. Buti nakapweno-pweno mo nga. Hey! Saan mo natin Saan mo yun? Dua dyan. Dua, yan. Dua. Ano tabo? Ano? Wala! Bukabay! Ano? Ay, kinabahan mo. Mamaya! Bukas nakagapon ka dito. Hindi mo siya kakatira. I want try. Teka, dala kayo sa alis mo. Alis sabi mo tapos. Tapos dyan eh. Alisin mo dyan. Wala rin! Ay po, takte! Atay! Ano ba yan? Ayaw ka magdala.
Diyan, mo ilagay. Tayo dyan. Ito kasi makanya. Pagkamatos sa tigilan. Binigyan sa amin. Rico. Ingat, kaya mo umangat eh. Maganda pa pala pag Ang dami pa pinang. Buti pumunta si Ivan doon. High 3. Malaki oh, mas malaki pa kayo sa amin noon. Ano ka pa tapete, tapos suot ko yung ano pa ako niya sa akin dalawa. Nasa 200 pa rin nun. Malaki pa kalamay kita. Last 4. Last 5. Ah! Tapos na yun pag ganun. Kaching! Sa kalaro niya, sila tayo, kabata dito. Bata! Bola! 1 to 1 ha. 1 to 1. 1 to 1. Mantuan yan ha. Cut. Kakat. Tapos. Mantuan no. Mantuan no. Dua libre ha. Sila miss. Miss na lang miss. Gitna nyo na lang, gitna, gitna.